So what is up guys? It's me, Code PH, at mga kasama ko, yan sila, si Ron Angas. Yan yung driver natin, pati si Leng Ugalingan. Shoutout Leng! At kay Berhamin. Hoy, yan ang mga kasama ko. Papunta kami ngayon sa Datos Salibo, Municipality of Maguindanao. Okay? Kaya abangan nyo, may convoy kami. Yan dyan yung mga boss namin eh. Kabilang mga Bulabog boys.
So pabalik na kami sa BUPG. Convoy kami ni Mayor Sandikan. Okay, nara mas kita ini pembalin yan so mga classroom. Okay, BUB na tayo mga guys. Shout out, shout out. What's out? Okay. Yan si El Chapo, the Pakboy. Yun naman yung pinsan ko, si Den Datuan yan. Request niya daw maghingi ng jersey na Jersey lang. Code PH. Bali, may short pa, grabe no. Kailangan talaga. Kailangan daw. Kailangan talaga mag-request. Lodi kasi Lodi. Hello din. Okay, thank you pala sa pag-share. Meron ka bang i-shoutout insan? Shoutout lang sa 27. Oh. Yun na. Okay, okay. Sige, meet nyo lang. Okay, shout out.